Day 2 na ng Compass Tech Summit Conference 2023. Ito ulit syempre sa Budapest, Hungary. So, last day na to ngayon. Isend mo na lang sa akin yung bloopers. Outfit check for day 2. O yung ano? Let's go! Tuning ko yung susi dahil ako magpapado. Hi guys! Day 2. This is for day 2 in conference. Ayun, nakapasok lang. Let's go! So guys, yung madilim ulit ngayon. Ay, hindi na ilaw. Bigat. 3 hours lang tulog ko. Day 2. One, two, three. Photo times 1. Yun na lang tayo guys. Dito ko. Ganda sa amin. Let's go. Hi. Wala yun, 20. Marunong na. Hungarian na. Oy, Hungarian. Hungarian na. 20. Tama ba? Oh. Ito, 919 pa. Nice house. Oh, uy, mausok na naman ang aming bibig. Pero mas malamig kahapon. Cute to. Aking mga flowers. Ay, ang ganda. Rose. Rain. Ay, birthday pa. Alam ko na guys, bakit mas malamig kahapon kasi 6 kami lumabas eh. Sobrang lamig. Diretso pa doon. Tapos ikot ka. Tapos diretso pa. Tapos sabihin ni Taran. Let's go. Wow, English. Sabi ko Taran eh. Okay na. Let's go. Playground. Ang ganda. Ang lamig. Hi guys! Dito na kami sa loob. Baligtad nga eh. Kahapon yung may party na. Di ba madalas sa end, sa last day? Yan ang favorite. Para hindi masyadong pagod. Oo, sa bagay. Favorite natin, free juice. We're going na sa food court. Gusto ko yung croissant. Oh, tara. Yung baka wala dyan eh. Di ba European na European pag croissant? Ito? Oh, ito. No, ayoko ng ganun. Ham, parmesan, frittata. Ito, wala na homemade raspberry yogurt with granola. Ah, baka ito. Pepper, turkey, breast ham, delicate salad, smoked cheese. This one. Spinach, dried tomato. Same. Ayan na ang breakfast namin. Coffee na lang. Siguro. Kasi breakfast. Tingnan niyo yung eyebags ko. Grabe, puyat. Lagi ako yung inaantok, pero sila una lagi nakakatulog. Tayo. Yay! Uy, dito ulit. Hi guys, so ayun, tapos na kami mag-breakfast. Tapos after na mag-breakfast, nag-picture nga kami. Then now, pupunta na kami dun sa conference na 2 stage na hindi pa namin natatry. Sobrang lamig. Tapos last yung central workshop. Ayun. Oh, ganda to. Product leadership. Ay, ayun, Wishi. Hindi mo na ako. Mukha akong Hungarian sausage. Ako na ko sa buhok. Lipat kami sa Vienna tomorrow. Tapos na kami mag-CR, tingnan niyo. Nakakatawa yung pagmut ng Old Nisinka noodles. Different hires, and I'm going to walk you through like different unique they are, because at the end of the day, it's the most important. Great. Our tech leads are more roles. So tech leads are, they lead the pod. Wala kayong maririnig guys kasi naka-earphones kami. Ay, headset pala. picture na lang natin sa notes. Ang
ganda ng talk, no? Grabe. Amen for... Ayan, magpapapicture tayo. Hey guys, nakapag-picture na kami sa mga speakers, sa mga babae. Oo nga, ano, iba talaga yung araw. Papunta na kami. Ay, dito naman, LB. Mag-video trade kami na iniintay eh. Sabi namin tapusin namin yung sa innovation stage. Ready na. Di pa namin na-try sila na-try na to. Ang ganda naman ang bukan. Mini train. Yes, Ilang video to. ganda sa'yo, te. Nagtitrain tayo. Hi! Let's go. Train. Tapos kami Saan guys, yung mag-train. Ang dami, Jay. Babangker tayo. Iisa tayo. Bubugan. Dapat nandiyan dalawa. Doon tayo. Tatlo. Sige, dun tayo. Ay, sorry. Sorry. Pagod. Pagod. We're done. Sarap ng pangako. Paglaban kami doon sa mga Hungarian. Nanalo syempre Kami. ang Philippines. Charot. Let's go, Philippines. May quick. May quick. Uy, pagod daw yun. Patatas sino ko. Orange. Sa CR. Free napkin. Need mo na band-aid? Baka wipes. Hindi ka tulad sa Philippines. Bibili. Isa daw na band-aid. Band-aid. Malaki, maliit. Ano, dalawa na lang. Ganda. Ito tayo sa reinforce. A good amount of training data come across this. That's all. We always say 99% that this is going to happen, and then 1% chance that it's always going to go off. Tapos na yung sa AI, Indian. Ang galing magsalita. Tatalino talaga mga Indian. Last na. Tayo na. We have also for the 3D printer. It will come very good after. Freehill. Ay, yan gusto ko. Dadala mo yung Pilipinas. Patay. Hello everybody, thank you for your interest. You know, we are a company who try to digitalize trees. Ang hirap naman name nila. Walang ano. Thank you. Mariel Rainier Hazel na. Wala kang. Wala, parang nasa Pilipinas na. Nasa Pilipinas ako ah. Ito kami sumakay guys kanina. Malungkot kami. Hindi kami nanalo sa rapon. Uy, ano. Mas malapit na kami sa araw. Ay kami. Hindi pala ako taga dito. Yung Hungary. Taga Pinas pala ako. Wala, ito. Magpapalipan na. Iiwan na talaga dito. Kala ko Ay, sa hindi. New York. Tinatry ko sa Pilipinas maganda ito, but yun, Sky. Labig. Thank you, Compass Tech sa Meet 2023 conference. Wala naman akong energy. Nag-enjoy kami. Kahit walang energy, nag-enjoy kami. Experience natin na Experience ano. namin, nakaupo na. Gusto niyo yun ma-experience umupo. Yung waiting shed sa atin, ang dumi. Perfect guys, ang daming sigarilyo. Hindi ko lang din napansin mga smoker, mga Hungarians.
Train. Tapos may hot air balloon kanina. Nawala na. Hindi ko na siguro sa video. Nandito ako na guys. Ayun, nakita niyo ba? Yan. Oh. Hot air balloon. Heroes Korean. See you. Parang isang bara. Parang barko. Your Japanese restaurant. Wow. Papasok tayo sa loob. Doon sa bigat. Information Center. Maghanap ng ano. Okay. Platform. Harry Potter. Papuntang Hogwarts. 9 3/4. Nila. Parang Baka dahil sa loob ng tree. Sila doon sa super mabait. Saka nakapano. Buti yung isa yung nawakan. Pinicturean kami, dalawang photographer. Actually, tatlo pala. alisin ko kaya ito. Kami yung foreigner dito sa Hungary. Yan ang ambulance sa Hungary. Ambulance. Sa ano? Hi guys. Nakabili na ako ng mga rep magnet. Ganyan kakapal. Hindi ko na muna nilahat kasi baka mas mura sa iba or mas maganda. Tapos binilang ko rin ng cup si Papa. Diyan yun. Nakapera niya yung lahat to eh. Say hi to the prom. Hi guys. Hindi na ako nagbibideo sa store kasi madalas bawal. Bumili ako ng ano pa ba dagdag ko? Chocolates. Saka candy. Para sa mga papasalubungan natin. Alahad tayo. Maaga sila magsara. Siguro maaga sa mga natutulog. Parang mas maaga sila magising, tapos maaga matulog. 7 pa lang pala, tapos ang dami ng sarado. Ganun kaaga sila, tapos ang tahimik na. Yellow box. Tawid na tayo, balik na tayo dun. Pasok na tayo. Kunin ko lang yung susi dahil ang daming laman ng bag. Ano ba ako? Bigat. Ang bigat.